Inaakay-akay mo pa yung asawa mo, di ba? Bago kang pumunta rito, 2 linggo lang yung ginamot. Ano pinag-iba? Wala na siyang cancer. Parang katulog ko, parang hindi ka talaga tao, parang kang ibang normal na sa paningin ko. Ano pakiramdam mo? Biomechanics niya na siya. Tapusin na natin si Kuya. Hindi na po lasing yung stage 3 cancer. Stage 2 na lang daw. Sunod 0 na. Hindi na sumayaw. Hindi na sumayaw. Ito na yung boyfriend niya. May papakita po ako mamaya. Tingnan, dyan lang kayo. Tapin mo. Nakita niyo po posporo? Nakikita? Hindi, okay lang. Basta nakikita nila to. Apa, ayan pa. Posporo. Ang laki po ng katawan niya. Nag-gym ha. Mas malaki pa yung muscle niya sa muscle ko ha. Tingnan niyo po ha. Yung posporo ha. Mababali na yan, ha? Piki. Amen. Yan, tulak mo. Tingnan mo. Ang laki po ng katawan nyo. Laban ng kaming dalawa, oh. Oo. Seryoso tayo. Magnetiko. Yan. Oh, kita mo. Hindi niya po may tulak yung posporo. Tulak. Oh, hindi na kaya. Oh, hindi niya may tulak yung posporo. Oh. Okay. Kailangan niya. Focus. Yan, binabiomechanics na si Kuya. Asawa ni ate. Ayun, stage 3 cancer. Kayo ba? Wala na sakit. Si ate, kung wala po siyang video, 2 weeks na po siya ginamot. Siya po ay may sakit na cancer sa colon cancer. Ngayon, chinik up ulit siya. Stage 2 cancer na lang, no? Dati stage 3 cancer, no? Tama ba? Ngayon, si ate kinukulam. Pero ngayon, dati nalalayan siya ng boyfriend niya. Yung boyfriend niya, yung naglalakad na yun, no? Yung macho na yun, no? Yun. Yung mati po nung lalaki. Kung napanood nyo po kanina, posporo lang. Hindi niya kayang patumbahin. Ano pinag-iba? May papakita po ako sa inyo, ha? Awa ka. Dito, malapit. Pigi. Tulak. Di ba? Kaya mo na labanan, no? Pero kanina hindi niya po ito magawa. Itaas magnetic yung kuryente. Ito tayo. Mas matibay ito eh. Tulak. Tulak mo, lakasan mo. Di ba? Naitutulak niya na? Lumalaban, no? Kanina hindi niya po magawa yan. Pasok. Ayan. Ito po si ate, kahit ako hindi ako mapaniwala ng ganung kabilis lang na nangyari ito. Pero sa pananampalataya taga nangyari ito. Anong pinag-iba? Donya? Walang sakit? Dati yung unang punta niya rito, kuya, anong ginagawa mo lakad? Ay, anong ginagawa mo sasama yung unang punta niya rito? Tapos? Agyat na kay ka dyan. Nagkikaiga dyan sa mga upuan. Gustong-gusto niya natutulog. Ngayon, ayaw niya na matulog. Gusto niya na magtrabaho sa Hawaii. Sa Brunei. Lakad nga, te. Pakita mo sa tao kung ano talaga nangyari sa'yo. Kahit ako, hindi rin ako mapaniwala ng ganong kabilis lang ito gumaling. Stage 3 cancer po yan, colon cancer. Pero ngayon, stage 2 na lang daw. Baka itong check-up niya, baka 0-0 na ito. Wala na talagang sakit ang asama, kuya. Wala talaga akong maditik na sakit niya ngayon. Wala na siyang cancer. Parang may cancer ba? Humarap ka, te. Ay, bumalik ka doon sa dulo, te. Kasi hindi makita ng camera ng malaliit ng sa kabila. Tapos turuan mo siya yung pag-angat ng paa. Dati hindi mo ito nagagawa, di ba? Tingnan mo si Buddy. Tingnan mo si Buddy. Titigan mo yung paa niya. Gawin mo yung ganyan. Isang ganun na yun. Yan. Yan. Tapos ganun siya. Yan, na-wax, na? Hindi, ganun na yun. Yan. Cross mo siya. Kahit alin dyan sa isa na yun. Tapos ibuka mo ng konti. Ibuka mo konti na yun. Hindi, ibuka mo lang. Yan. Diretso mo na yun. Diretso po. Diretso. Hindi, ibuka mo pa. Buka mo na lang. Yan. Tapos tingnan mo yung paa niya. Ganun mo siya. Ano pinakaiba? Baba. Tapos ganun. Dati di ba nakaganito? Hindi na kaya na. Di ba? Isipin mo yan. Stage 3 cancer yan. Pero talagang kinukulam po siya. Pero talagang totoo, wala ka talagang sakit. Wala ka na sakit eh. Sala nga. Di ba sabi mo magpapacheck up ka na sa hospital? O try mo natin. Tapos text mo si Buddy. O kaya si Rada. Chat, text mo sila pag wala ka ng sakit. Pag wala ka ng sakit, magbigay ka na ng pizza. No problem. Pizza, why?
Tapos yung soft drinks dito na. Pero totoo po, wala na po talaga siyang sakit. O, paalam na, te. Harap po. Bye-bye. Dito sa kabila niya. Ay, yung kapatid niya pala, magkapatid pala yan. Sorry, hindi ko pa pala nababati. Yung dalawa niya, magkapatid. Ang sakit ni ate, lagi masakit ang ulo. At saka ano pa ba yan? Eh, kung may Sikmura. may tuba ito, di ba? Oh, kaya mo niya na yan. Ito yung boyfriend niya. Alam mo na. Pares lang sila, naiingitan. Bye-bye, te. Bye-bye. Oh, thank you.